Hi! Nandito na naman tayo sa Unbox Minute at ngayong episode, titingnan natin ang media-friendly K400 Plus TV keyboard from Logitech. Kasama sa box ay yung wireless USB dongle, built-in rin ang touchpad sa keyboard for mouse functionalities so pwede mo siyang gamitin habang nag-chill sa couch. Sa likod ng box, meron din siyang information on battery life, multimedia keys, wireless connectivity at iba pa. Tara, buksan na natin yung box and tingnan kung ano ba ang nasa loob. So, ito na yung keyboard, but before that, tingnan muna natin yung documents inside. So, meron siyang user guide for basic setup instructions and warranty booklet. Nandito rin yung USB dongle for the wireless connectivity. Sa keyboard naman, meron siyang on and off button on the top side. Sa harap naman, meron siyang yellow button sa kaliwa para sa primary mouse click. Sa bandang kanan naman yung multimedia controls. Sa baba niya lang ay yung touchpad similar sa laptop. Magaan lang din yung keyboard at sa likod niya, makikita natin yung compartment for AA batteries. May rubber feet din siya sa mga kanto para di siya dumala sa table. Isang video para basahin ang specs at huwag kalimutang i-hit ang like at subscribe button para sa iba pang content.